Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa inyo, camera girl. Masayang araw mga kasolid. Maraming salamat nga pala guys doon sa nanood sa aking Giant Sugpo episode. Sobrang sarap guys. At dahil kakatapos lang natin sa Sugpo, ang episode natin ngayon, magluluto tayo nito. Yun o, paanang manok, chicken feet. Ituturo ko sa inyo kung paano pasarapin to guys. Hindi siya ordinaryong luto. Kaya abang lang kayo guys. So yun guys, start na natin niluto ang ating paanang manok o ang ating chicken feet. Mag-add na tayo ng sibuyas guys. Yun o. Dagdag na rin natin ang ating bawang. Habang niluluto ko pala ang bawang at sibuyas guys, isa-shoutout ko muna si Abigail Cruz, Renato Cruz, Rene Cruz from La Union. Mga solid viewers po natin yan mga guys. Mag-ingat po kayo dyan mga taga La Union. God bless po sa inyong lahat. Sunod na po natin ang ating chicken feet. Yun o. Mag-add na rin tayo ng paminta guys. Lagyan natin ng asin. Sobrang napakadali lang ng recipe ito guys. Sana gayahin nyo. Mag-add na po tayo ng tomato paste. Yun o. Lagyan na natin ng oyster sauce guys. At sunod na rin natin ang toyo guys. Oh. Yun o. Haluin lang natin. Bango. At isunod na natin ang ating main ingredient. Ito, Royal. Ayun. Sprite. Hindi natin yung Sprite guys. Hayaan lang natin hanggang lumambot ang chicken feet. Check natin guys kung kumukulo na. Yun o. Wow, ang bango. Pero matigas pa siya guys, hindi pa siya malambot. Mag-add lang tayo ng tomato ketchup. Pampalasa. Yun o. Tansyahin nyo lang guys. Sana guys, subscribe nyo ang YouTube channel ni Rene Cruz. Sobrang cute ng bata dun guys. Sana visit kayo sa YouTube channel nila. From La Union. Update ulit mamaya guys. So yun guys, after 15 minutes, check natin kung malambot na. Yun o. Unang pasalambot guys. Another 10 minutes pa siguro to. Pwede na. Tapos mukbangan na. Shoutout nga pala si Mr. Ray Jackson. Sana po subscribe nyo ang kanyang YouTube channel. Sa kainan, si Mr. Ray Jackson. Matindi talaga. Mukbangan na naman mamaya guys. You know. A few moments later.
guys, ito na ang ating nilutong pakanang manok or chicken feet. Tatawagin natin itong lutong to na sinarsahang paanang manok. Shoutout nga pala kay Jam J Family and Ginagawa mo. Jam J Family and Friends. Shoutout po sa inyo. Shoutout po. Kain po tayo guys. Kain tayo guys ha. Chicken feet. You know. Sarap. Lasang-lasang ano yung nilagay natin sa pampalasa, yung tomato paste, lasang-lasa, pati yung Sprite. Sarap. ano, tomato ketchup, Sprite, yan. Lambot. Ito. Lambot guys. Sarap. Sarap no. Ang sarap na sauce guys, oh. Mr. Ray Jackson para sa ito, oh. Kain tayo sir. Tataba ng chicken feet no? Sarap no. Taba guys oh. Sobrang lambot, sumasama na naman, ha. Tayo sa kanin. Grabe yung sauce, ang sarap guys. Sir, Sobrang sarap guys, gayahin nyo itong recipe to, talagang magugustuhan nyo. murang-mura lang. No dad? Murang-mura lang to guys, oh. Lambot. Shoutout ko nga pala yung pinagbilang ko nito guys, sa Nicolas Public Market. Shoutout po. Nakalimutan kong tanungin yung pangalan niya, pero ang bait niya, pinatanggal niya pa yung mga kuko. Yung Ba? binili ko. Natanggalin na. Si Sir Long Hair siya, si Sir Long Hair. Pinagbilang ko po ito, maraming salamat po. Sir, kasi ka man. Ang sarap po ng chicken feet sa Nicolas Public Market sa Angeles City po. Bait naman nun ah. Lambot. Tamang kami. Ano, rice pa tayo? So ayun guys, Extra rice pa. mag-rice pa kami, pero sa off-cam na lang namin titirahin kasi mahaba-haba pang kainan to. So parang yun guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po ang aming video. Salamat po. Thank you for watching. Bye guys.